Ay, magandang araw mga kagamba, mga kanayon, mga kabarangay. Ito ulit tayo. Bago ang lahat mga kabarangay, mga kagamba, shoutout muna kay Joshua Carvalho Lasican. Ang haba na mga apelyido nito. Carvalho Lasican. Yan. Kabady TV, Junior Rins Rosales, Christian Gagarino, KM Hibik. Yan. Shoutout dyan sa inyo saka sa kay Viral Mix Reaction, mga kagamba. At saka si Rins Bills, YT. Doon sa anak ko yun na na channel. Itong mga mga kagamba, ito pasasalamatan lang natin itong sila itong mayor ng Gapan, si Iming Pascual. Yan. Ang galing, napakahusay, sana all mga kagamba, panoorin nyo ito. Ayun po, andito kami ngayon sa meron kasi ditong ginagawa ngayon na mall para sa kalaman naman taga-Gapan. Andito po yung Robinson. Nasa kalagitnaan ng paggawa, inabutan ng lockdown. Kagabi lang namin nalaman ni Vice Mayor yung sitwasyon nila dito. Almost 100 pala sila dito. Abe, ngayon po umaga, pagkagising namin, andito agad kami. Doon sa pamilya, nung mga trabahador na nandito ngayon na inabutan ng lockdown sa Gapan, na mga taga-malalayong lugar sa pamilya nila, huwag po kayong mag-alala. Hindi namin pababayaan yung pamilya nyo dito. As long as susunod sila sa pinagbibili namin, doon sa rules and regulation na inilatag namin ni Vice Mayor dito sa Gapan, walang magugutom, susuportahan namin sila, huwag po kayong mag-alala. At yan po ay pagpapatunay na kami dito sa Gapan, kahit hindi taga-Gapan, kahit na taga-malayong lugar, tingnan mga Surigao, kung saan-saan, Bisaya, Bicol, susuportahan namin. Hindi kailangan ng botante, hindi kailangan ng rehistrado dito. Basta inabutan ka sa Gapan, tutulungan ka namin. Sige, ganito Ganito. Kasama ko si Vice Mayor, kahit kayo, hindi kayo taga rito. Dahil kayo ay inabutan dito ng lockdown, tutulungan namin kayo. Nakakainis, marumi rin naman ang magkaaway, ipagbati, gumitna ka at wag ku... Tapos ito ring isa na Good Samaritan na si Madam Nancy. Diyan, party sa May Laguna, mga kagamba. Ayan, no? Panoorin nyo ito, mga kagamba. Napakabait na tao, napakamatulungin ito mga kagamba. Ayan. I'm ready. Salamat po. Ayan. Okay na, baka Maraming salamat, Nancy. Inaasahan ko yung wheelchair na bibigay mo. Maraming salamat. Wala kasi akong mahingian. Mabuti nga pumunta ka dito sa akin. mag-thank you na kayo. Thank you po. Thank you po, Madam Nancy. Ayan. God bless po. Yan, Madam Nancy. Thank you so much daw po. Maraming salamat po sa gatas na binigay niyo po sa amin. Sana po marami po kayo matulungan. God bless po. Thank you po. Gatas ni Baby Clap daw. Yay, thank you po. Ang galing. Yan, dumating na po ang 210 sako na magandang quality po ng rice. Yan po ay itutulong natin lahat sa mga mahihirap dito sa Laguna. Dahil ayoko po na mayroong nagugutom. Yan po ay magandang klase ng bigas. Hindi po yan katulad ng ibang ino-order daw ng ibang lugar sa kanila na ipapakain po sa ibang donasyon ay hindi po maayos na bigas. Pero ako dahil mag-donate tayo, wala na nga makain ng mga tao, dapat maayos naman ang may bigay nating bigas. So maya-maya lang po magla-live tayo para kung sino-sino ang mga mabibigyan natin. Yan po ay 210 sack of rice, 210
10 kabang bigas na ipamimigay natin all over in Laguna. At tapos ayan, napanood nyo mga kagamba, ito naman si Francis Leo Marcos, talagang matulungin, likas na matulungin. Ang daming tumutilig sa dito mga kagamba, napakaraming tumutulig sa. Andyan yung matanda, ayan, panoorin yung matanda kung anong pinagsasabi niyan. Pero sa unang tingin ko pa lang sa mga larawan ni Francis Leo Marcos, isang salita kaagad ang pumasok sa isip ko. Hustler. Hindi lang yan. Bogus. Huwad. Kung sa Ilonggo, tsupi. Manloloko. Sa kanyang pananamit, sa kanyang mga posts sa pictures. Sobra ang yabang. At dahil sa aking mahabang karanasan bilang isang investigative journalist, may alarm bell kaagad na tumunog sa aking isip. May masamang layunin ang taong ito. Ginagamit nilang ang imahen ng isang matulunging tao upang makamit ang layunin na ito. Anyway, katulad sa sinabi ko sa mga video ko kay Kim Chiu, nahuhuli mo ang isda sa kanyang bunganga. Sa pagbasa ko pa lang sa official biography ni Francis Leo, natuklasan ko kaagad ang kasinungalingan. Para sa akin, pag nagsinungaling ang isang tao tungkol sa kanyang sarili, lahat na sasabihin niya o gagawin niya ay zero credibility. Paano ko nasabi yun? Sa press release tungkol sa sarili, sinabi ni Francis Leo na graduate siya sa National High School ng Massachusetts. Nag-graduate din daw siya sa Massachusetts Institute of Technology. Kahit hanggang dito lang tayo, wasak na kaagad ang kwento ni Francis Leo Marcos. Akala niya siguro tanga ang lahat na Filipino. Nasaan ba itong sinasabi ni Francis Leo na National High School ng Massachusetts? Ang Massachusetts ay isang state sa Amerika. Wala po silang National High School doon. Hindi po katulad sa Pilipinas na ang mga public high schools ay tinatawag na National High School. Hindi pa siya kontento sa ganoong pagsinungaling. Sinabi niya pa na nag-graduate siya sa kolehiyo mula sa MIT, isa sa pinakasikat na universidad sa buong Amerika at buong mundo. Science and Engineering ang mga kurso doon. Wala sa kanilang curriculum ang panloloko sa kapwa-tao. Baka akala ni Francis Leo na ignorante ako tungkol sa MIT. Ayaw ko pong magyabang pero nakapunta na po ako doon noong July 2016. Ito po ang mga Instagram post ko sa pagbisita ko doon para mapakita ko lang na July 2016 nandun ako. Hindi po ako nag-aral doon. Isang turista lang na dumalaw sa lugar. Nabisto kaagad natin na isang drawing itong buhay ni Francis Leo. Kahit man ang graduation pictures sa MIT at sa kanyang National High School ng Massachusetts, walang may pakita si Francis Leo. Para sa lahat ng tao, ang graduation ay isa sa pinaka-importante na okasyon sa ating buhay. At ang graduation picture ay isa sa karaniwan na pinopost sa Facebook o Twitter, lalo na sa mga millennials. Wala pa kasing Facebook noong panahon namin, pero nandyan sa baol ang mga pictures ko. Si Francis Leo, walang maaring ipakita kasi hindi totoo. Francis Leo Marcos.
Bakit ka nagsinungaling kung saan ka nagtapos sa iyong pag-aaral? Bakit kailangan mo magpanggap na sa MIT ka nag-graduate ng kolehiyo? Baka diploma mula sa rekto, meron ka. But I am 101% sure na gawa-gawa mo lang itong bahagi ng buhay mo. Sinungaling ka. May kasabihan tayo mga Filipino na ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. So the question is, bakit niya ginawa ito? Isa lang po ang maaaring dahilan. Gusto niyang paniwalaan siya ng ibang tao. Ayan. Tapos yung kay ano naman, kaya Mystica, tignan nyo kung murahin siya, ganun-ganun lang. Pagkalat nyo ito, ha? Pagkalat nyo. Yan ang kagaguhan ng putang inang Francis Leo Marcos. Ayan. Gusto mong sumikat? Sige. Pasisikatin talaga kita. As in, talagang pupunuin natin talaga ang social media ng kagaguhan mo. Kung gaano mo napaniwala lahat ang mga tao talaga na punong-puno ng pagsamba sa'yo na ikaw na inidolo. Instead na idolohin talaga nila ang ating mga nasa gobyerno, ang ating presidente, ikaw na sa'yo na. Pati si Isko, wow, naki-stardom ka rin kay Isko. Kunwari paiyak-iyak ka din, gumaganong ka rin, putang ina mo. Ang dumi-dumi ng t-shirt na pinang-aano mo sa mukha. Sa sobrang yabang mo, pinagmamayabang mo, nagpadala ka ng tone-tonelada, putang ina mo. Wala kang bayag. Ikaw, maraming tumutulig sa mga kagamba, itong taong mababait na matulungin sa kalagitnaan ng pandemic. Andyan sila, hindi sila bumibitaw. So sana marami pang lahi itong mga ito, dumami pa sana ang lahi nitong mga ito, mga kagamba. Sa dami ng masasamang loob, ganun din pala marami rin palang mabubuting kalooban, mga kagamba. Kaya itong si Mystica, ano yan puro lang yan, puro lang yan. Hindi, kasi vlogger kasi yan, mga kagamba. Kaya, ayan, puro lang, mura lang. Hindi, talagang Mystica talaga, kontrabida talaga yan. Itong si Francis Leo Marcos, mga kagamba, kini-question nila yung pagiging Francis Leo Marcos niya, at itong si Norman Mangusin. Alam niyo po, ako po si Francis Leo Marcos. Hindi ko po kasalanan kung sino ako at kung ano ako ngayon. Yan po ay kasalanan ng nanay ko. Pwede ko ba sisihin yung nanay ko? Nanay, bakit Francis Marcos ay pinangalan mo sa akin? Di po ba? Ako ho'y natatawa na lang eh. Talaga hong tinitira nila ako. Kesyo ako daw ay si ganito, ganon. Wala naman ho akong pinapatay na tao. Tumulong lang naman ho ako. Kini-question nila kung sinong mga magulang, kung totoong Marcos ba ito. Sa kabila ng lahat, mga kagamba, itong mga kumi-question na ito, gusto lang ito humakot ng Diyos itong mga ito, mga kagamba. Kung ano-ano mga pinagsasabi nila. Namin naman anong tao na siya si Norman Mangusin. Ano ngayon? Anong gusto nyong marinig? Norman Mangusin and me are one? Yes! So, what is the issue? Yeah, Norman Mangusin, Francis Marcos. The same person. Kayong mga tumutulig sa dyan, kayong lahat ng mga tumutulig sa dyan kay Francis Leo Marcos, tumulong din kayo. Habang tumutulig sa kayo, tumulong din kayo. Hindi kayo puro ngawa ng ngawa. Itong si Mystica, itong si Manuel Almoranas ba yan? Apelid niyan? Mahurada, ano ba yan? Matanda ka na, Manong, itigil mo na yan. Pero ganun pa man, talagang yan ang papel ng mga yan, mga kagamba, mga kabarangay, mga kanayon. Yan talagang papel ng mga yan. Nilikha rin yan ng Panginoon Diyos para ganyan ang gampanan nilang papel nila, mga kagamba, mga kababayan. So, ano man ang mga pangtutulig sa ginagawa nila dito kay Francis Leo Marcos, kay Norman Mangusin ka pa, sino ka pang sinasabing pilantropo ka, o kung sino ka man na Judas Iscariote ka pa, kung ano man,
ang importante dyan mga kanayon, mga gamba, tumutulong tao. Tumutulong. Kaya sige lang, ipagpatuloy nyo lang yan yung pagtutuligsa nyo kasi habang may tumutuligsa kasi lalo siyang ginaganahan at tumulong mga kagamba eh. Lalo siyang nagsusumikap na tumulong. So ito lang masasabi ko sa iyo, Francis Leo Marcos, pagpatuloy mo lang yan. Yung gawain mong yan. Sana dumami lahi mo, idol. Saludo ako sa iyo. Sana wag kang tumigil. Kahit tumigil na itong pandemic na ito, wag kang tumigil. Tuloy-tuloy mo lang yan, idol. Saludo ako sa iyo. Maraming salamat sa lahat.